Magandang araw mga kabaluyan. Ang video po na inyong mapapanood ay isa sa mga super late uploads ko na mga video. Super late upload man to ay isa sa mga best memories ang nilalaman nito. So let's go! Magandang araw mga kabaluyan. Kumusta na po kayong lahat? Welcome pong muli sa aking channel. Para sa atin pong video ngayon ay ang last year namin na pag-harvest at pagbibilad ng palay. Kasama si nanay ay inihatid kami ng aking CIC dito sa palayan para gapasin yung mga nakatumbang palay sa kadahilan ng hindi ito kayang gapasin ng harvester dahil nakadapa ito sa lupa at matubig. At inuna ko ng puntahan dito sa dulo para malaman ko kung gaano kalaki ang kailangan naming kapasin ni nanay. Ito na medyo nakatumba, walang problema yan. Kahit di siya tayo, ma-harvest pa rin yan. Yun lang talagang nakatumba talaga. So babalikan na natin yung nadaanan natin kanina na nakatumba. At yun ang ating igagapas na mano-mano. May dala akong karit. Yan. Kinuha natin dun sa ilatate kanina. Medyo may kalmaan na kasi wala na akong makitang nipinipang karit na to. Ang tawag sa amin ito palot. Yun guys, balikan natin. Ito guys, ayan, medyo maliit lang naman siya yung parte na gagapasan natin. Yan. So ayan. At ito naman ay sa kabilang sakahan. Kasama namin ni nanay si Ninyo. Ito sila nanay, yan, gumagawa sila doon. Ninyo. Ito yung ginawa ko kanina. Yan, sinampay ko. Sinampay natin para pag dinaanan ng harvester, makukuha niya yan mamaya. So gagapasin ulit natin parehas niyan. So babay muna. Kinabukasan, pagkatapos itong ma-harvest, inabuti naming maging maaga sa pagpunta ni nanay doon sa pagbibiladan namin ng palay dahil ito'y pribadong pag-aari. Bagamat mabait at napakabuti ng may-ari nito, humihingi pa rin kami ng pahintulot sa tuwing kami ay magbibilad ng ani naming palay o mais. Pagkatapos ay saka naman kumuwi para sunduin yung mga kasama namin sa pagbibilad ng palay. Sundo muna tayo ng mga kasama namin guys. So, yan, pumaga na. Sila dito, tapos sabay-sabay tayo pupunta doon ladan ng palay. At ang mga nakasama ko sa umagang to ay ang kambal sina Waki at Wayne, ang aking pamangkin na si Ninyo at si Peter na aking pinsan. Dito ay nanghiram kami ng kariton na siyang aming ginamit para maikalat itong mga kasakong palay. Right. Yan. Bilad-bilad sa nanay. Mantini. Konta. Nilong tulang ko. Pagor to nanti. Mantini. Yo, kain muna. Kain muna. Tapos balik tayo dito. Almusal muna kami. Time check 7:45. At umuwi nga kami sa kanya-kanya naming bahay para kumain ng aming mga almusal. At saka kami bumalik dito sa biladan ng palay para naman paminsan-minsan ay balik ta rin itong binilad naming palay. Kailangan ito para mabilis ang pagpapatuyo dito. Pagkatapos namin mananghalian ay namahinga muna kami saglit. Saka kami naganda para sa pag-ipon naman nitong palay. With the Dibera brothers. Tsaka dalawang pinsan ko. Mangkin. Mag-iipon muna kami
Kasi pahapon na rin, alauna na. O mag-ipon na kami. Ganyan mag-ipon, no? Ganyan mag-ipon, ganun magbaliktad. Ang tawag namin sa gamit na yan ay sako. Ito ang aming ginagamit upang mailagay ang palay sa sako. At sa pag-iipon naman ng binlad na palay ay ginagamitan naman namin ito. Kadalasan ito'y gawa sa flat sheet ng makapal na yero, plywood o kaya plastic. At saka ito nilagyan ng hawakan. Sa puntong ito ay malapit na kaming matapos sa pag-iipon. At ito na rin ang huling pagkakataon na makakasama namin sa trabahong ganito ang magkapatid na Waki at Wayne. Sa kadahilan ng sila isinama na ng kanilang pamilya para manirahan sa ibang bansa. At sa ngayon, ang video ito ang magpapaalala ng magandang pagkakaibigan at pagsasama namin. Ito palang video na to ay kuha ko pa last year nung tag-ani ng palay. At since may YouTube channel ako, in-upload ko na rin para kahit ma-delete ko na sa cellphone ko ay meron pa rin kaming mapapanood. Yun yung pinakadahilan kung bakit ko naisipang gumawa ng YouTube channel. Yun ay para ma-save yung mga ganitong videos at ma-share na rin sa mga gustong makapanood. At dito natapos na nga kami sa aming pagbibilad ng palay. Ngunit bago kami umuwi ay kinakailangan muna namin ihatid itong ilang sako ng palay na ikinarga namin dito sa Kuliglig. Ito kasi ay bahagi o share ng mga nagmamayari ng lupa na sinasaka namin. At ang nagsilbing cameraman natin dito ay isa sa mga kambal na si Wayne. Nandito po mga kasama natin. Nandito po si Lola. Ito po. Sabay lang! Mauwi na po kami guys. Paghahatid lang ng palay. Ito yung mukha ng haso. Mukhang aso lang po ito. Yun na yung puto! Uy, mga kapulong. Peace guys. Safety yung daan guys. Walang dumadaan kaya liliw na po tayo. Ang galing mag-trek guys. Sira-sira! Tubig po dito guys. Sobrang Tayo! Medyo yung napaarawan namin guys oh. Ayun. Saan tayo sa driver? Saan po ng driver guys? Yun po si Tomas. Yun po nag-drive. Naging ka! Pagkalaran mo na! Nagsasama ka. Tuloy mo kaya. Tuloy mo kaibigan sa tayo. Ang magkaka. Ang karamihan. Oops! Focus lang tayo sa harap. Video tayo. Uy! Ako yung mga ko! Focus lang tayo guys dito sa harap-harap. Para makikita natin yung mga driver. Nilili ko yung aso eh! Nilili ko! Dito lang sa'yo!
Kalalong ko pa yun. Magputo ng pamo. Yun. Wow, may huli yung may Yan po yung mga aso namin, guys. Nakaupo. Shy! Shy! Baby Shy! Shy na nag-arbore. Wala tayo, dito na po tayo sa pagkatitan natin ng palay, guys. Yun na po. Yun dun po yung nakapo. Yun na po. Oh, post tayo sa driver. Yun po sila. Naghihintay po sila, guys. Yun po, yun po. At hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat po sa panonood at sana'y mag-subscribe kayo sa aking channel at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod pa nating mga uploads. Maraming salamat and God bless! Oh, tama na, tama na. Oh, say. Yun na po sila, naghihintay po.